Hi guys, so for today's video, gagawa tayo ng mango graham turon. Ito ang kanyang mga ingredients. Mango and cream cheese, lumpia wrapper, graham crush, and then sugar. Una ay ilagay natin yung mango and then cream cheese, tapos konting graham crush. Sugar. Gawin nyo guys, ulitin nyo lang ilagay yung mango, cream cheese, graham crush, at kunting sugar. So yun guys, piprito na natin siya. At hintayin muna natin siya hanggang mag-golden brown. So, ito ang kinalabasan, guys. Ito siya. Ito, masarap siya. Try nyo rin gawin.